Kung hindi lang din ganito ang magiging as ko, eh wag na lang. Aba, ay daig pa ako. Baka siya pa yung magturo sa akin mag-skateboard. Ay, tingnan nyo naman kung paano siya mag-skateboard. Eh, ano namang panama natin dyan. Pero ang cute-cute niya, no? Ay, nako. Dinaig pa ang tao. Dinaig pa ako. Ang cute. Tingnan nyo. O, diba? Laban kayo. Labas nyo, asin nyo.